So, hi guys, diba? Rusky. So, ito yung mga gamot natin ininom. Tara! And then, ay, ito. So, diba? Tapos, nakaubos na rin tayo na. And, ito. Hindi pa yun kasali yung cold fever. So it's 12:32 a.m. Today is the third day na ganito tayo. So first day is yung 38.5, 38.9, 38.3. Hindi siya bababa ng 38. Recently lang nagka-37 and 36. So, hindi na tayo. This is the second pa data. Kasi dalawa yung parang 4 hours. Tapos kayo yung nalamungan natin sa kadala. Sabi din. Yan para malaki. Parang malaki siya guys. It's not normal. Oh my God. What is going on? So, tapos na. Strepsil. Wala na rin yung pao. So, inumin naman ko kanina ng sinikod. Kasi, may sipon. Tulo tayo. So, kahit hindi tayo, kahit may lagnat tayo na taas-taas, hindi tayo nag-absent sa work, hindi tayo nag-leave sa work, nag-ask ako, may paid leave naman kami, pero
Ayun po, parang hindi siya pwede. Tapos hindi pa ako nakasubmit ng mga task ko. Proof po. Pero ginagawa ko yung proof. Yung task ko. Diba? Ganun talaga yun. Tara. So, tara. Ba? Tapos yung para sa hobby ko. Tinatulungan ko magkano to. Magko-calls tayo ng 80 calls. Okay. So far. And ayun. Nag-ask na ako ng permission sa teacher. In case ang LS ko. Hindi ako makabrikada. So mag-donate na lang ako. Sana hindi mahal. Masakit yung likod ko, guys. Diba? Perfect. Yung Monday, parang nalilipong lang ako. Nahihilo. And then suddenly, Tuesday ata, nag-start yung parang lagnat ko inside. Nag-37 ako. Tapos kinabukasan yun na 38. Di mo ba? Anyway, ayan guys. Ngayon nata 36 na. Amoy. Anyway, yun lang guys. And I wish you all the best. And ingat always. Bye!